Typical. Good morning, sir. It's a boat and 4 crates for CNH. Are they going to different places? Yes, sir. Pennsylvania and Tennessee. Okay. Kind of relatively in the same area. You got a little bit of traveling to do though. Yeah. Anything I got 7 packs of cigarettes here. Got banana and apple and strawberry. Is anyone else in the vehicle? Just me. When do you expect you head back toward Canada? Or maybe after I unload the boat in Tennessee on Wednesday, then I'll be back to Canada. Safe route. Thank you. Take care. Thanks. Guys, sapol na naman ang bagyo. May bagyo na naman sa Minnesota ngayon. Sa Winnipeg kanina, ang init-init. Ngayon, kita nyo, I don't know if makita nyo, sapol na sapol ko ang kulay blue ng bagyo ngayon, ng storm dito sa Minnesota. Ayaw pa talagang tumigil itong storm. Mainit na eh. Diyos me, dadaan ako ng Wisconsin, sapol ko rin. Wala, sapol ko talaga. Oh lala. Kita niyo ang panahon. May storm. Yan o. So ngayon, meron pa ring snow na nangyayari dito sa United States. Hindi ko alam kung sino sa inyo ang nag-request pa ng snow or nag-order pa ng snow dito sa Amerika. Anyway, yeah, naka-call for a night na ako dito ngayon sa, I don't know kung anong lugar to, but somewhere dito sa Wisconsin, I-94. Meron pa akong 1,500 kilometers papunta ng Pennsylvania. So, bukas 1,000, and then Tuesday meron pa akong 545 kilometers, and then another 10 hours papuntang Tennessee para i-unload yung boat. So dito na ako magpapalipas. Sana mamaya or bukas ng umaga bago matapos yung aking 10 hours, tapos na yun, nalinis na lang kalsada, maganda ng panahon. Kasi kanina pag alis ko nga sa Manitoba, kita nyo naman dun sa pagpasok ko dun sa border ng Pembina, mainit, dry ang kalsada. Pero pagdating na kanina dun sa may
Minnesota. Malapit siguro mga 1.5 hour or bago sumapit ng St. Cloud, nag-start ng mag-snow yung buntot ng snowstorm. Kasi I think tumama yung snowstorm banda sa Ontario, Thunder Bay. Pero yeah, mid-April na ngayon, pero meron pa rin sumisingit. Ganun talaga dito sa North America, South America. Kahit April na, meron pang mga pahabol yun ang tinatawag na last minute na snowstorm. Yun ang delikado na yung iniisip mo na tapos na, wala ng storm, then kagaya ko, gumamit ako ng salitang or word na akala ko tapos na. So yung aking parada ng truck, ganito na ang style. Meron din gumaya sa akin, no? Nakaharap na rin dito. Yung ilaw niya, oh. So likod namin ay, I don't know, ipakita nyo, likod namin ng mga puno. Tinamad na akong umatras dahil pagod na, no? Yung aking boat, puno na ng snow. Wala pa naman akong wala akong pala. Puno na ng snow kayong truck, oh. May isang pinot dito. Washer na ako. Grabe yung snow, bulusok pa rin hanggang ngayon. Hanggang 9 to ng gabi. So ganito yung ginawa ko sa trailer. Sana hindi ako magka-problema bukas paglabas ko ng umaga. Nakabahog tik-tik aning sistema dahil yung mga gamit ko pang winter binaba ko na halos lahat. Winter boots, ba, mga bonnet, dahil in-expect ko nga na wala ng storm na darating ngayon. But marami akong lilinisin sa labas. I think pwede na akong mag-reverse. Pwede na uli akong bumabante. Lilinisin ko lang itong sa aking harapan ngayon.
pang snow. Oo, nabalaho na sila. Yeah. So pwede na akong umabante or pwede na akong umatras dahil clear na. Ito lang makapal. Sana makabuelo ako dito dahil patras yung aking sana mabuldos na dito, oh. Okay. Yung mga driver nagsisimula ng maglinis. Sir! Pausap tayo na pwede niyang kunin. Ayan, that's good. Kapal, oh. Tignan mo. Yeah. Ay, salamat. Kasi yun ang iniisip ko kanina, paano ako makakalabas. Pero yung aking traction naman, okay naman siya. Hindi nalagyan ng snow. So ngayon, maglilinis muna ako. Meron ako naman akong ay, pusang gala. Ay, pusang gala. Ay, bigo, inong kong snow noon. Atot ay. Grabe, oh, sarap. Kapal ng binaba kahapon. Ay, grabe. Di naman tanggal hinoon ng yawa, ne? Pamalikas na yung taning atis. Alright. So kailangan ko na matanggal yung mga snow dito sa taas. Kasi magliliparan to sa aking harapan mamaya once nasa kalsada na. Yun lang, madulas lang konti dito sa taas, men. Ito. Oh, delikado to. Uy, nalagyan ng air cleaner, man. Tumungtong na ako dito sa makina. Ito
Ito ayos na ayos to kahapon. Ito may ginagawa ko dito na panglagay sa kanyang wiper. Bear with me, okay guys, medyo malikot lang ang cam kasi nasa aking ulo. Sensya na ha. Ngayon kuha lang ako ng isang rag. Nandito na pala yung aking nakabili ako ng scooter na electric scooter. Gagamitin sa gala-gala. Sensya na ha, malikot ng konti ang camera kasi nasa aking ulo. So ginawa ko na to before and I think it's effective naman siya. Pag madulas talaga. Okay, so ganito. Kasi gas to, di ba? Gas, alcohol. So yung aking wiper babaran ko yan. Okay, sana effective. Para hindi didikit yung ice, then kunting punas para hindi siya mag-stagnant ang bigas na dito ba nito? Gawa ng ice oh. So kundi pa. Hindi pa ako nag pre-trip. Hindi ko pa inon yung aking ng pre-trip. Para lagay ko lang ng konti dyan guys. Alcohol kasi yan. Hindi pa ako naglagay sa pre-trip. I mean nag-log in. Dahil I'll just make it sure na makaka-atras ako dun mamaya. Kasi kung nabalaho ako pag-atras, sapol na. And then nilalagyan ko rin ng konti yung natira, ilalagay ko dito sa washer fluid. Medyo mahaba-haba to guys, okay? Pasensya na. Yan ang problema ko mamaya pag once mag-hit na ang truck sa highway. Dito sa likod hindi ko nalilinisin yan, matagal yan. Yeah, delikado siya, baka tama, but ang dami niyan, wala akong pala. Ang gagawin ko dyan, diba? Ito ang dami oh, sa gilid. Lilipad yan mamaya. Lilipad yan mamaya. Liliparan nga. Yun, nabalaho na nga yung isa oh.
Malaho na yung isa. Okay. Subukan ko mag-atras. Doon ko na i-hit yung aking pre-trip sa paglabas ko mamaya. Trip lang ako. Papasok ko lang yung truck dito. Side. Okay. Okay, nakalabas ako doon sa aking inatrasan. Ngayon, umatras ulit naman ako pero nakaharap na ako dito sa kalsada. Now, saka ako mag-hit ng aking road trip.
Let's go. Let's go. Sana bukas na kalsada. Natin sila dito. Ah, yan ang sinasabi ko. Sabi ko sa unahan, guys. Ayop na yan. Ulit. In 300 meters, turn left Hulog on yung sa harapan, I-94 eh. East. Tigil ko lang to. Turn left on I-94 East. Bukas naman pala eh. Okay na. Walang naglilinis ngayon dito sa freeway. Kita nyo yung kalsada. Angat. Angat. Umangat ka. Yan o, dulas dito sa exit dahil walang puwersa. Then ice. Angat yung truck. Traction control naka-on. There you go. Ang kagandahan dahil hindi pa tinanggal yung aking winter tire. Kaya kapit na kapit pa. Hindi sinarado ang kalsada but meron mga tumatakbo pa rin. Pero hindi nila masyadong nililinis ngayon. Dahil as of now, yung Continue on snowstorm I-94. ay in effect pa rin siya. Malakas pa rin ang snow. So dito ako sa gitna para mas clear yung aking dadaanan. So ang nangyayari ngayon, isang way na lang dito sa I-94. Look, yung isang kalsada patay na. So ang susundan mo na lang itong yellow lane. Buti nakikita pa itong pintura. Kasi iniisip ko kaninang pag-pre-trip ko kung bukas na ang kalsada. Wala naman nakalagay na road closure. So meron pa rin. Tapos nung napalipad ako ng drone, may tumatakbo pa rin sa highway. So hindi siya totally nag-close ng I-94 dito sa Wisconsin. Yun nga lang, dadahan ka lang dahil dito ang speed dito ay 70, no? Pero hindi mo magagawa yung 70 na yan dahil isang way na lang siya. Tapos meron na siyang compact ice sa baba na nakalatag. So walang kasiguraduhan na yung gulong mo na ginamit ay talagang kakapit dyan, no? So dandahan na lang drive according to the weather condition. Yun nga sabi nila. So dito banda sa Tuma, Wisconsin, maganda ang kalsada. I hope so. Maganda na hanggang sa pagdating ng Chicago. Let me see kung ano lang kinalalagyan. Kung ano ng weather. Ano na? Bisaya. Kung saan ay panahon. Yeah, okay, hindi na masyado. Okay, merong cloudy but hindi na masyadong snow. Hanggang sa laki talaga
So hindi na ganun kapangit kagaya doon kayo sa nalisan ko sa parking ang highway. So mamaya pag nakakita, medyo pag maganda-ganda ng highway, mainit na, magpapahugas ako ng truck para matanggal ang mga snow sa likod dahil nandun pa rin siya hanggang ngayon. Hindi ko na natanggal, tumigas na, so kailangan siyang i-pressurize o tanggalin, palinis para hindi ako masyadong mapansin sa highway dahil may mga karga akong snow sa likod ngayon. Ito yung pangit pag nasa flat deck ka or step deck or yung mga open, kasi pag malakas ang buhos ng snow, mapupuno talaga siya. Ngayon, wala naman akong dalang pala dahil binaba ko na lahat ng mga aking gamit. So nandyan pa ang mga ibang snow na naninigas na sa likod ng trailer. Naghihintay lang ako kung mayroong pulis na lalagpas sa akin o makakasunod. Sigurado masasakote ako sa aking mga snow na nakapatong pa sa trailer hanggang ngayon. So merong glow beacon dito around 2 kilometers, then papahugas ako kahit medyo snowy pa siya at kailangan kong baklasin yung snow lahat dun sa likod dahil wala akong dalang pala para palahin yung mga snow na yun. I'm good, how are you? Good, what can we do for you? Clean the truck. Truck and trailer, just the truck? Yes, truck and trailer. Are we getting all the snow off, or are we just doing like the frame of the trailer? Remove the snow. Just get it all off, then Remove all the snow, yeah, and wash the truck. Washing truck and trailer? Yeah. Okay, gotcha. We'll get you in here shortly then. Yeah. Is there any truck inside? Oh yeah, there's a truck inside right now. It's almost They're done? just finishing it up right now though. Thank you. And then are we getting the snow at the top deck? Like get all, like Yeah. everything, even on the load? Okay. Daming mga snow. Bawal kasi ito sa interstate. Kaya malinis ko muna kahit malamig pa sa labas ngayon. So the way that, remember how I said out back what the de-icing is going to be a by the minute charge? By the minute? Yep. So I won't have a price for you until we are done with that de-ice, and then I just have to come back inside, put in how long we worked on the de-ice. So it was for 4 guys, it was $5.25 a minute. $5 a minute? Yep, $5.25 a minute. Wow. Yep. At least ngayon, malinis na. Mahal ng aking binayaran. Hindi naman ako nagbayad ng Q-line, but magtataka yung Q-line, $177. Ang laki naman nun. Washing lang. Kasi mahal yung 18 minutes, then $5.25 per minute doon sa pag-DI, sa pagtanggal ng mga ice sa trailer. Kaysa naman ako mahuli or matikitan ng Q-line, or ako ang matikitan kasama ang Q-line, bakit pinabayaan ng driver? So, mas mainam na magbayad ng $177 para iwas sa aksidente or iwas aksidente sa ibang motorista. Diba? Agree kayo? Comment down kung agree kayo. So, finishing na lang. Kunting-kunti na lang. Then, I'm done. Balik na ako sa highway. Nakapag 30 minutes na break na ba? 48 minutes na akong naka-off ngayon. So, kunting-kunti na lang. May panibago akong another 8 hours. But mag-break pa ako ng isang another 30 minutes mamaya kasi 11 hours to. So ito na yung nangyari, wala na mga ice, wala nang snow dito. Pero may mga konti pa dito sa loob ng item. Pero sa lalim at least natanggal na yung snow na iniisip ko. Kasi ang dami dito kanina. Ang delikado yung tumalsik sa likod ng mga ibang motorista. So far so good. Pwede na ulit akong bumalik sa highway. Let's go!
200 meters. Arrive at coordinates on the right. Guys. Nandito na ako sa Ohio State. Dito na ako magpapalipas ng gabi. 55 minutes na lang yung aking driving time. So kaya makakuha ng parking dito. More than I could chew. Arriving at coordinates on the right. Really? Is that right? Puno na ang parking. Basta pag malapit yung state, malapit yung parking area sa malalaking state, malabo ka makakuha ng parking. Pero dito na ako pa-park sa likod nila kung hindi ako makakuha ng parking, di ba? Sa likod na lang ako. Wala na. So dito ako sa likod ng mga truck. Dumiretso ka na, Doy. Wala ka ng parking dyan. Gumilid ka na. So, diri na ako humanon. Diri na mahuman ang atuang vlog for kanina umaga, storm. Tapos, dito sa Ohio, maganda ng kalsada. Nagpalinis ng truck. Yeah. So, kasot lang. Shout out sa ko. So, okay. Mahuman ang mga itong vlog. Di ano po sa tuang sa ating shout out portion ng Pinoy Trucking. Babasahin ko si Papa Ping watching from family from Ontario, Chris Balbuena. Malapit na rin siyang matapos sa kanyang MELT program, tama ba ako? And si Herbert Rabina, tinatanong niya kung okay bang United mag-aral. Meron daw siyang mga nakikita na mga, siguro ito from Winkler, nakikita niya mga United Trucking or United Truck School. Sana masagot mo to. Yeah, yung mga Pilipino na dumating galing sa Pilipinas na kinuha ng isang company from Manitoba, yung kinuha nilang trucking school ay United. So lahat doon nakapasa, lahat ngayon may mga truck, sariling truck na, ngayon ay mga PR na. So sa United sila kumuha ng trucking school. So kung nandiyan ka sa Winkler, kunin mo yung United. Maganda yun, maganda magturo yun. Na-meet ko na rin sila dyan sa may Q-line. Yung mga estudyante ng United, nag-atras sila doon. And shout out kay Ricardo Sanchez. Shout out daw sa kanyang kapatid dyan sa San Diego, California, si Mike Carbonilla. Driver din ako ng trailer dito sa Mandaluyong. Shoutout kay Danilo Kokela. Shoutout sa mga truck driver dyan sa Denmark, throughout Europe, EU. Inspired ako sa mga vlog. Proud Bisaya from Panabo, Davao Norte. Si Leolito Gallego, pa-shoutout from Palo Leyte. Si Rexon Luzon, shoutout sa kanyang family sa Panabo o sa Davao
International Container Terminal, Panabo City, Davao del Norte. Keep safe and keep on tracking. Si Juan remember, gapaabot ko ako sir, wa man oy naunsa di ay ka stepping ba saya kay. Si Elson Aloro, ay sus, matagal na ako nag-watch ng vlog mo. Shout out from Canberra, Australia. And si Joseph Hasarino, shout out kami dito idol from Qatar, bus driver. Thanks SEP. Shout out sa mga bus driver dyan sa Qatar, mga kababayan natin, mga Pilipino. Assalamualaikum. Ingat kayo palagi dyan. And si Maximo Villagunsa, and pa-shout out sa aking pamilya Villagunsa of Tibungco, Davao City. Daming taga Davao Amping, keep on tracking, keep safe. Binaligtad. Jason Oloroso, shout out idol sa Oloroso family. Thank you and keep safe and keep on tracking. Si Eileen Broca, and maayong adlaw da sa family. Pa-shout out niya ako sa igsoon diya sa Vancouver, Canada. Broca family, stay safe always. Diha. Bisaya pod. Si Bone Truckers, maghintay ako na ma-shout out. Sige, baka next time, done watching from till the end. Shout out na rin sa channel namin, baka masuportahan mo. Soon, mag-start na ang aming journey bilang truck trailer driver sa Oman. Ingat ka doon and good luck. Keep safe and keep on tracking. John May Bitiro, tanaw gikan sa Port of Coquitlam, British Columbia. Maayong morning. Say a command. I'm not talking to you. So yun ang mga nagpa-shoutout ngayon. Pag-amping mo permi, shoutout sa aking family dyan sa Winnipeg. So daghang salamat sa inyong paglantaw o pag-uban sa ako ang biyahe karong adlaw. Anto nakaabot ko diri sa Ohio. And shoutout sa mga taga Cordillera. May nag-comment na tagalogin ko raw. Mga igurot, mga kababayan natin, mga igurot, shoutout sa inyo. Pag-amping mo permi, ingat kayo palagi. So dito ko na tatapusin guys. Good night. And I don't know if meron bukas. Let me see. Let me see. I will let's see. Let's see. Yep. So I don't know if meron bukas. Titingnan ko. Kailangan ko pantapusin tong video na to para mapanood ninyo. Pag-amping mo permi, keep safe and keep on tracking.